Sama Rizky. どこからか美しい歌声がその差がまさしく新戦況には黒たちの善悪があると言い伝えられています。ご本名その姿を調査団をしばらく向かわせました。しかしその後も計5回派手な Kanan mo ito siya, bahaw na po no? 誰も対応来なかった。彼らだったものを除くか。Yapon mga Rizky. Mga pag tuwang sa ulan. Sabi naman ni Kaon. 人が花になるとはなんと名誉でなんと神秘的なやはり彼女は本物Rap. 私の口もあるに違いない次は死んでも構わんものだ Kami kasi nanuan nagka. 島へ送るのだ戦略を打ち上げた一名を無罪に放免とする私はこのイメージを探すべくここへ来たのです。能力 Mula 何より生きる意欲もあ sili る。 o suka. Usawanan. 私はこちらに向かう際奥様はまだ岩国の国にいると聞きました。あなたが捕獲された日から心を閉ざし誰とも口を聞いていないそうです。 Ikaw nung bulat, ikaw nung sinuan nga ng dinas na ganahanan. 今一度聞きます。 Kita kayo mukha mo tali, nami kayo ni. 終わった時代に得体の知れぬ島に無罪亡命を奪いに彼女の最後にただ一つの方が彼女のせい思いはありますか。だがのだふざけるなそれを手放して出力などさせんの Be. Remote. Pinay kamay. マーク君のご美人です。 彼らでいくらでもおるわ Kutok na kayo. 見せます聞いてるかなと Ako, magkapuske. Hindi siya lahat eh. Kung ano yung malawit na pinsay mo. Nabot ang masagay ng ipon. Huwag mo silang klase. Dito rin siya dito. Sili. Medyo ano. Besok untuk lebih lebih ke mana? Lebih ke hingawan ako magpus eh. Mana ako sipo kaon? Satu lang. Satu.
Dito sa may tanong ay. Kabilang egg ba? Label ko na. Gawin na hindi ka ulo. Oh? Oo, ganyan. Huwag i-discarded. Samot lang, oh. Gawin, hindi ka ulo. Hindi. Hindi ka ulo. Alright. Ini bulan dulu sih. Ini bulan gitu. Itu. Suara ini. Dibihin apa? Nah, dibihin yang itu. Ini terdapat nonton radio kahun. Sekarang itu menjelang. Hah? Depan. Itu. Sudah kayak suka satu sih. Dulu mekanis putus sih itu kayak Ano is princess? sekolah. Naginis to. Bago rin ito naglakaw kaya naman na may ginubuan nila. Si Iris kinulit lagi balik dan praktis lah. Nanlak na po sa puntahan mga puskiki. Hindi pa niya po. Katotoo ang busi. Tayo kapulog. Ang panawasok pa. Labar pa ng princess mga puskiki. Okay. Hindi ko saya po bangan ng sakit ka. Hindi ko alasan ako sakit. Ano ba natin? Ako. Ali! Kung ako, langga.
Sikas ang bawah. Nakibay. Hindi lawas mo sa kanya. Isang ito siya, lawas na. Dahil nakibidyo kaya kung inahan. Paano nagkaburlis ang inahan. Yan ang stina. Yan nakibidyo. Makatuski. Ang taon. Kapin sa bulan. Pero hapit na mga unong kakilo. Isa ka bulan o kapit sa 21 kakaubata ang atas kitaas. Ito parang naman ba? Siya ka diugin na sa dito ng atas kitaas. Taas na berita. Na kaslukan siguro na kuha ang kuha ba? Hindi ko. Baga na siyang init yung ulo. What do you mean? Sabi ko masulog ko stick na yun. Kumaingi ka. Lakaw-lakaw. Sandaga ko diyo. Umalaw ah. Umalaw. Wala talaga sa mag-worship. So, kung na ko mawir. Mula na ko kumahaw. Hindi ko na bumawir buntag sa'yo. Kaya balik ni paghapon. Ang init natin. Pasang init dan kalau kebangunan mau magkakahapon sakit na patis. Itong lawas. Malang na init. Pasilong yan, pasilong yung bulan, pasilong yan, di mo sumanga sa ulan. Dahil yan, tempo ka rin, ano kayo? Yung ito niya, biklunong di kayo. Basta maka sumanga na ganito sa ulan. Kasi init ah. Subaw, ubos. Ada yang mga sakit. Kira ko ilanat. Pero dia mo gud ang tanto. Huwag kayo angkan mga tusik. Pagka panihapon. Pagkat bata. Mata, itong doa din sa sala. Ganahan ng bata, mag-standby film sa kuwan. Standby sa kwarto. Ang kwarto, ibunaw. Para sa kusina ka natin siya. Kasi kaso sila. Matay lang ha, baby lang. Matay lang sila lamok. Kita yan ay igagaw. Igagaw ng mga katupsi. Tayo bibi, kaya na mo ako naliwara man ito sa kung pag-maglamang katupsi kasi nung gamayra kung ba gamayra ko ang subscriber gamayra nag-follow sa ko ang YouTube. Hindi naman sa putaw tanang sa video din sa TV. Mula tayo na kung sa akupit mo sa YouTube. Kira, kali sa ganahan sa ito ng video kaya kung kayo magsumo siguro, sumo kita na sabi ko na yun, kira mga enjoy lang panaas ko ang kawalang video natarapod ko sa uban ng mga video sa uban ng mga vlogger sa mga kamay ko subscriber ayaw nang kumihakan ayaw ko sa Facebook sa kamay ko mga followers ayaw ganahan sa ko ang mga content ako rin dawaton niya ko ada problema Ba. Minyak na yun ang bibili na nyo. Nanyot-nyot na.
Naganda po sa pamilya. Ito ba sa baby dito? Iyo, tighubo, iyo. Tapos kayo, punasan. Kaya nahanap ko punas magabi. Punasan, kamuntag, ligo. Dili siya maligo mga katos kayo. Mixi lang sa adlaw. Grabe, hasula. Kaya igangon kayo. Pinahagin siya, ligo yun, pero yun, pagkagabi punasan na punas siya. Akbat. Tidak to siya. Daanan niya. Liguanan. Litro ba? Mahalas lang ito. Katawa po. Kinatawa ka din sa nito. Ugong ay. Ngihe? Ha? Ano siya magkatuski ka na? Kasi nga rin iniputan niya dia siya di ko ano magkatuski mo higit siya murni yan andan filmi ba? Ang karang katawang pusa ng apo kay kalaglag sirit ang ihi. Tubig ng katuski. Kalau ada orang terus kita ambil nak minum tubig. Jika tu trabaho dengan ikut kalau siapa grabe tubig na kumuro. Kung disingot ba yung disingot agas lawas kung lawas kasi ito po tubig pero hindi tamali ulit yung isma sa susunod ng bata ubad bubo lawan ubad yung produce na YouTube ang bata na makita na nakaubad nakahubo ba ano ka nakahubo bawal na siya nakahubo sinina nakahubad mga toski sa Tagalog bawal siya ipakita sa YouTube Indonesia na siya suka ito ang toski terus nangka na tinulungan mga ginataan mga katoski sa Tagalog gataan yung munggos gataan dyan ikan ini dalam kuasa kuliah lu katoski ba kami lu kodre sebonsong tayo karne pemasak ke mga bata hidup karne mga katoski radio hidup karne kita mga darana hidup maayo na magsigit karne kita darana ayun pa isda yung gulay nanaw jadi mayong karne din sa panatong mga edad gawas sa mga bata-bata pa lagi magkatus hindi sweet betul kita ignorante kayo ba maglantaw sa tuwa mas ito maglantaw sa tuwa kita na nalisuan ka pangisip magsiging kagyaw yung kita usa magatubang sa kamera istorya atas kamera ang tao na hindi mas ito kaya magbuang siguro siya ay nanak pero kalor paano kayo ni maliog naman kayo ni YouTube ni vlogger vlog atau content ano kayo isang dami ang taga bukid na ibalo naman sila kaya ka na mag-trail me nagagi na mo sa mga bukid na kayo area yung mga balay-balay singit na sila sila idol no para mag-trail me madigid ang idol makuha na siya sa kuha makuha na siya sa video
So libalo na sila nga gibidyo sila. Gumabay man sila. So tulad tayo kung tapos kayo magda po ng kabang pwede na po doon. Sa pagkaroon di lang usa pakuloy panggas panggas po doon kung tapos yung train panggas ni mo dan kaon kita mong kanan kung yun dagis din nga magbalon mag-trail sa dati atlan butong hindi silong ng lantos ka boy dati sapa na naman tos kaya gamit juga yun mana yung kasagaran mo haton sa lantos ka boy sa sapa nami itong kaon niya yung natungkong datang mga kanaas dito sa tubig mga nindot tayo nakaslantos ka boy kaya untuk ko magabagtos kayo tingingan mga okay ba niya madautan bitaw ka niya tumo na tayo ka pas mo mo yan layo na tayo layo kayo kananan wala nga maniguro na lang yun balon kaya kamita mo sa mga ito sa kabanglasan mahal ni daan mga alas 11 pa nga ano ni paningod to sabi ka naman kapag skin kay area ng sulod sabi kalisod ito na yan para namin sa lasang mga ito buntagan ni hapna gabian hangto na buntagan pagka sulod adlaw pagbuntag abtan po may alas 3 sa hapon ay kami nakagawas kaya ano daot ang naikauban ng mga nadaot mga motor nundan na lagi maka-tulin sa pag-train na parang sila sa mga kusi kung nasa mga hindi sa kasimana pa lang gira yung namang ibalaan nga nakalabang namin dito sa balay yung hindi amtan ang gitulgan maay na lang guys ay balay nga mo nagian niya usar yung kabuk balay mga kaputskik nga budigas mais ba niya boy kurente bukin man na magani ka na ibang tao nagita sa babaw nagbahada mo na dito sa nagbantay sa mais kinami dahil mais sila lang butang bila may hingan nga ayan ang tinanong mo lakas kaya delikado na tayo ang dalan kay ko naman mga tuski alas 12 na sa gabi alas 11 pasado alas 12 sa gabi ba ito inana ng tuski niya kung bulan ikit kayo lang ayan lang po dayon kaya delikado na kayo delikado kayo ang dalan ng indian so natungan kasabot yung katos kaya hindi lang ta mga tulong hindi mo sila nga din na matulong sa among tayag mga kamag mais pag ingon mga kursi niya mga kamag mais ipiting di paya ng mga kursi niya ang pag mais yan pag ingon nila wantang tani kaya wala tayo sundan bakit kinaguro tayo ng bulan pag ingon nga naituyo na isuka pag ingon naituyo na isuka ang pipin naman di paya naman ito pipin ng sili di po saan ang sili ang suka ang tuyo mga mga magpuski ang tuyo ang sili may kung sinusix kanon bugas mais nga numero 12 perti lagi ang magpuski ang sukin pagkahanan ng mga kaon hindi ito pasandas ginupag ang magpuski yang imong sakan parihan mo tinuan isdi iba pero ang katong bibili niya katong bakaon mo wala to niyalan na to bantay sa mais ba pagkabunta na naman sugat na kuha ng tagihan na imamat na tagihan pintista mga katuski siguro siya na ang iyang ibilin wala mo bahada wala mo baba sa siyudad may hawan kita itong manok ang ihang tubo na sa ihang sinaligan dito yung bantay siyang payag kung na may stranded din
ihawi ang manok. So nagtabo man mga katuski nga ning baba, no, ning baba sa siyudad sa Balay-Balay. Sundan ikatundok ka sakop niya nga nagbantay sa mais, wala ni sila pasalig nga mag-ihaw manok. Wala man sila pagmuna. Ito harang manok. Wala manok mo itong pagkabuntag, natin nga balik sa tatlo. Kami mga katuski, kamuro na may pasaka sa bukid. Kaya ako may bukid na masakong kila may misurag, diyan sa kabayo lang. So, sige, wala ko rin tumahaw. Ikaw ibang Ano mo sila, kung pangabalik sa mo. Eh, ba? Mamahaw ka, ihaw ng manok. Hindi na naman ng pandad kay stasyon na gabihan ko din maatar ko din gabihin ko din kaya na may daw motor nga na daw ang mga euro na yung kuban tulo mo tinakalangan mo wala yung mga daot dali daw ka mga katuski so na mo daw pagkawas mo gano'n ka-survive yun pagkawas mo kung pagkabutan mo din yung stress na sa hapon wala yung pamahaw wala yung paniwagto mayo na lang kay asawa sa ako pag umangkol kagawa din sa mga dati nawag yung asawa nga pati sumi dito sa ilaha bakit sa iyo pa yung balay ito suna dito daw sa balay ito naman daw si asawa sisil andam o bulalo terus tilipayan ako sa tini na mga kuwagat na tambalan dyan ang kagutom no, kuwa problema sa tubig kaya may tubig mga katuski kaya kung mag-trail ka dagan ang tubig magiyan kaya ito kaon dito pag abot parking motor dito sa dahian wapa ka humo sa kanang inip ng suot jitsu na kaon na yun kaya gutom na so yun na naman katos pero ang naibilin labihan ng balakahan mga katos kaya wala mong higa dito sa balay dito sa tapis dito sa dalan sa ubos sa lahian hindi na pinawagay asa na unsa na hindi pa ni minyo ako wala pa niya sila makasal bata ko po umagad ka kauban ko dito tagal sa pud sa iyang motor o sa pud ang iyang motor nga nadaot na sulod ang lining dayon na mga puts kayo kung ka motor nagamit ato kay gamit ako sa amigo ng isa first timer na sugamak pag yun dito sa hard trail mahigay ko din yung nagyo na hindi ka balibad o pila sa katina at ay strainer na to na iban pag ingon nga kasi gusto ko hard trail kasanong ko nito na mga katuski alam mo nga ang gagian ang motor mo na bumalik tuwan na kayo ba sabi ko bahada bumalik niya may tao bahada nga dalan sa sakinan dalan na pustawa magpusig diha sa maisan diko mana itaas mo na po ang istorya naabot na story lagi ko putus kay natulak ko sa himar sa mga kauban trail sila hindi na rin doon ilang plano magkaroon magkasikat mo ko sila po sa San Fernando dito sa iadian sa GRO pag ito layo na mga katuski sige mga katuski di na ako tutob naka relax na akong tiyan hindi grabe ko masuna ko yan na po ito na akong video atas taas salamat kayo mga katuski sa inyong pag-ubantan ako kanina please subscribe and share Katuski TV bye bye God bless.